Ang ipaabot sa tanan, ang linabay! Nahala! Ipusag sa'yo mga kandeng! Naging sa ang mga baka! Malihapon ka sa'yo! Sa relasyon, nangyayang hamon pangasal. Ang reyna sa hiharian sa kampan. Mahal na Reyna! Ang yakan ng harin sa relasyon o gusto ka niyang makita. Ha? Mau ba ka na? Tinupag ganyan na iyak mga asawa. Usa! Anong ganito ang mugito? Dili ka na maghimong! Ako na ang buntong mga asawa kanino. Asa siya? Gusto ko magiging habang mahibalan at kasi ang mga asawa kanino. Ani ako kung sa'yo gusto nyo. Gusto na! Iwanan na ang pagtigil! Kinabuhi dito, ito na sa Ginoo.
Fabulous Contingent Number 4, the National Sea Level Senior Memorial Wrestling.
fiesta. Kanya, natin kita sa simbahan. Nagpasalamat kami sa inyo sa pagkakalina kay Daging Pag-ani. That was contingent number 2 from Kanasuhan National High School. Espiritu Santo. Amen.
decision number 1.